Hello mga kaMU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng Murang Ulam. Nakaka-curious, ano kaya ang lasa pag nilagay ng pineapple juice ang manok? Ilan lamang sila sa mga masasayang nanalo ng blue plates. Orange set naman, pahuhuli ka pa ba? Just keep on watching! I-prepare ang ating chicken breast. I-slice ito into julienne cut. Ilagay sa bowl. Lagyan ng 3 cloves of garlic, minced, 1/2 teaspoon of salt, 1/2 teaspoon of ground bell pepper, 1 tablespoon ng oyster sauce. Haluin. At iset aside. Sa isang pan, magpainit ng mantika. I-pan fry ang yellow onion for 1 minute. After 1 minute, ilagay naman ang bell pepper. Gumamit ako dito ng tigkalahating piraso lang ng red and green bell pepper. Pero nasa sa inyo pa din kung gaano kadami ang gusto ninyo. Haluin lang to for 2 minutes at iset aside. Next, dito na rin tayo magpiprito ng ating chicken. Pwede ninyong dagdagan ng oil. Kusa itong maglalabas ng sarili niyang liquid. Hayaan lang natin matuyo. Hanggang maprito siya at mag-golden brown. I-set aside muna. Yan, alisin muna natin yung excess oil at ang residue niya. Ngayon magdi-dissolve tayo ng 2 tablespoons of butter. At pag natunaw na, maglagay ng 1 tablespoon na harina. Haluin itong mabuti hanggang matunaw. Mga kaMU, tuloy-tuloy lang po ang panonood ninyo ha kasi lalabas po bigla ang tanong. At ibuhos na dito ang pineapple juice. Mas mainam kung ang bibilhin ninyong pineapple juice ay yung sweetened pineapple juice. Lagyan ng konting asin at haluin hanggang kumulo. Once na kumulo na, ilagay na natin ang chicken. Isunod na rin dito ang na-pan fry nating onion at bell pepper. At dahil medyo maasim pa, titimplahan ko to ng konting asukal. So nasa sa inyo mga kaMU, i-adjust nyo na lang po ang mga pampalasa na naaayon sa kagustuhan ninyo. Lastly, ilagay ang onion leeks. Kung wala kayo nito, okay lang. Pwede kayong gumamit ng spring onion at iba pang green leafy vegetables na sa tingin nyo ay okay dito. Yan, ang bango. Narito na ang ating chicken fillet in pineapple juice. Mga kaMU, ang sabi ko nga po, mas mainam kung gagamit kayo ng sweetened pineapple juice. Pero kung wala po kayong makita nun, pwede naman talaga yung ibang pineapple juice at timplahan nyo na lang ng asukal para mabalanse yung asim at tamis. At dahil gusto ko pong malaman kung gaano kadami ang mga OFW, lola, nanay, ate, kuya, i-comment nyo lang po sa baba kung ikaw ba ay OFW, senior, or non-senior. Dahil pipili po kami sa lahat ng category na yan. Huwag pong kalilimutan na mag-share ng video na ito at gawin public para makita namin. Maaari kang manalo ng orange set na may 3 plates and 3 soup bowl. Kaya join ka na. Baka ikaw na.